Yo, what's up mga buddies? Welcome to Boslaya Bike and Fishing Adventure. There is Alan at Cervantes. So medyo tinanghali lang ako. Then may kabady raw siya rito. Hi ma'am. Good morning, good morning. So set up muna tayo guys and update you later. So like as usual guys, live bait tayo. Freshwater shrimp, and I teach you on how to put our bait, our live bait. So ganito lang guys. For Asher Nathan, yung request mo ganito lang. Kawit mo lang yung kawil sa puntot niya, yan. Kaya mo siyang gumalaw. Ayan, ganyan. So possible makita yan ng isda. So mas kinakagat kasi yung kita nilang buhay. So tara, cast tayo. So this is our first cast. Time update is 9:21 in the morning. So medyo tanghali na ako nakaawas sa duty, kaya tanghali na rin ako nakasunod dito kay Alan. So bali si Alan ang pinabili ko ng pain natin. So hopefully hindi siya mamatay lahat. Nandun sa yun, nakababad sa tubig para manatili siyang buhay. So hindi rin guarantee na mabubuhay sila lahat. Mas maganda rin yung naka-oxygen sa bahay. So here we are at the bar guys, the red bar. Isa sa best spot natin dito in Sampaloc Lake. So enjoy the view guys. As of now, wala pa rin kumakagat. Pero sa mga 5 minutes to 10 minutes na tayong naghihintay. So may kumagat kanina, hindi ko lang na hatak. So ayun, there's a bite. Mahina ang kagat na hina. So wala. Then also for Asher Nathan, pwede rin gantong style ng paglalagay ng bait. So ayan, tusukan mo lang siya sa buntot, then slip mo hanggang kalahati. Then yan, palabasin mo yung talim dito sa gitna, sa mate yan, para diretso pa rin yung katawan niya. So bali gumagalaw pa rin yung mga paa niya. So kitang-kita pa rin siya na buhay. There is a bite pero hindi ko tinamaan. So yan, tama, naghihintay ako ng mainom. Ayan si boss, siseta pa siya ng kanyang armas. So yan, bagong dating lang si Kabrian guys. What's up? Oh my god, ano ba yun? Pinatak siya pero pag bigwas mo wala. Ew. Oh, may ilang bite na pero hindi ako tumama. There is a bite. Oh my, pumabol eh. Oh, pero wala pa rin. Wala na rin, wala na. May fish on. Oy, hilab-hilab. Anong size kaya nito? Oh. So ay, anong kulay ba to? Orange albino. Oh, si Nemo. Si Nemo. So ayan guys, this is our first catch of the day na medyo malaki-laki. So Nemo in the lake.
Kumakatal-katal. Orange na naman. Orange na naman. Oh my. Oh guys, nabalot na naman ang lumot. Ow. Kasi ka ng bukang. Pasok pa sa mata. Ayan guys, nabalot na naman siya ng lumot. Nagdumi na. Flower horn na naman. Fish on. Oh, hilab yata ito ah. So yun lang guys ang sama-sama dito. Napakarami ng lumot. So basta nakahuli, ayun, suksok na sa lumot. Hindi na ma-feel yung excitement. Pwede naman ang medyo ganda-gandang size. So, lipat tayo ng spot. There's about it. Oh, fish on. Oh, nasaan ka na? Bilis lang may palapit. Orange na maliit. So, pasalumot. So, yan, maliit lang guys. Oh, ang laki, mukhang or orange ata mahuhuli natin ngayon, or flower horn. So hindi pa siya kalalakihan. Orange din. Pinagtatabo yan na si best friend. Okay, puro gantong huli namin. Wala mahuling iba. Yes. Medyo malaki-laki. Pwede. Oh. Chamba. Evaporate. Ito pa. Taman lang. Aray. Nagyan ang nakahuli ng bigworm. Ang good size. So, kanina pa tayo pinaglalaroan ni Alan.